Laging magpapasalamat sa Diyos. Yan, no? Amen. May isa pa. Tatlo yan eh. Tatlo, galing ah. Mateo 18:20. Diba? Sapagkat sa amnan may dalawa at o tatlong nagtitipon dahil sa akin. Naroon ako kasama nila. Amen. Galing. Praise God. May isa pa. Tatlo ba yan? Tatlo yan. Basta na isa. Magkadikit eh. Isaiah 29:3. Inaingatan mong mamayama ang mga tao. Matatang ama. Praise God. Kaisipan sapagkat sila'y nagtitiwala sa Diyos. Amen. Nagtitiwala sa'yo. Amen. Amen. Salamat mo Panginoon. Oh. Sana mo Panginoon ngayon. Mananiniwala mo ako sa inyo. At ang niniwala ka. Gagawan niyo ko ng iwala ngayon. Amen. Amen. Tatlo yan. Minamemorize namin yung dalawa kahapon. Tapos isa ngayon. Sabi kasi medyo mahaba. Haba, oh. Kaya bukas naman ulit. Praise God. O, sige mo, mag-pray ka. Basta ano. Sister, ikaw mag-pray. Praise ano. Salamat po, Panginoon. At binigyan niyo kami ng pagkakataon na ma-appreciate ang inyong banal na salita. Maraming salamat po dahil nag-umpisa na po kaming maramdaman na inapatnubayan niyo kami sa aming pag-aaral na sana po ay magtuloy-tuloy na po ang pag-aaral namin ng Biblia, pagbabasa ng Biblia sa pag-umpisa ng pag-memorize ng iyong verses. Lord, naniniwala po kami na tuloy-tuloy na po ang biyayang magpagaling para kay Amy, Lord. At alam namin na pinapatubayan niyo kami upang malaman namin kung ano ang kahulugan ng aming buhay. Ang mag-worship sa iyo, Lord, ang mahalin ka, at ibalik sa iyo ang mga pagpapalang pinagkakalob niya sa amin. Ito po, Panginoon, ay hinihiling namin sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo, sa liwanag ng banal na Espiritu Santo, sa kalulatian ng Diyos Ama. Amen. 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 Maganda ko na Amy. Basa ng words, ha? Praise God. Diba? Ay, dasal. Pero Ay, ballpen niya. opo. Ay, teka. Nasunod dyan. Masyado na yan. Galing na, no? Gabi mo yan, no? No? Prayer. Lagi siya nagdadasal. Para mag-aangay si Kuya. Mag-aang. Basta mag-aangay si Kuya. Kasama ng Diyos, diba? Nakakalimutan kong bibili ako ng ballpen. Pero nakakarating na kami dito sa naalala. Importante yung ballpen. Dami kong ballpen kaso yung mga walang sulat. Salamat po, Panginoon. Napakabuti mo. Gusto mo uminom ng tubig? Hindi ka na uuhaw? Mamaya na lang. Praise God. 140/80. Ganda ng pulse na. Ganda ng dugo ngayon. 140/80. Mga ka-10 ka o pito. Ilan kaya? Oo, ilan naman
Kung ano ibigay daw ng Panginoon. Yan, masagot, di ba? Pag pinagtitiwalaan niya ng Panginoon, lubos na yung pananampalataya niya sa Panginoon. Sa pinangis niya. Andito po sa taas. Sinabi mo na siya. Dalawang, nakakapagpupo na siya ng maayos eh. Kaya lang kanina, takot siya. Paggising niya sa umaga, hindi niya ako makita. Bakit? Blurred daw. Ang tingin niya, maliwanag. Tapos, ang mata, ako nakikita niya ako, pero hindi niya nakikita yung mukha ko. Parang yung nagdidilim yung tingin niya. Sabi ko siguro ako nag-hypo ka kasi lumabas yung dumi sa katawan niya eh. Madaling araw siya. Dami. Pupo. Tapos takot din ako. Dasal ako. Prayer. Siya din takot eh. Ninervyos. Lapit na maubos ang ating langis. Mukhang babalik ka sa lotion ah. Lotion. Kaya ni. Pag hindi pa ako naka-order, o-order pa. Order pa kasi yan eh. Ang araw darating yan ha. Oo. Pagka probinsya, 7, 5, hanggang 5, 7. 5 days no. Kakanin natin yung mga Na-miss mo si Mang Kepoy na. Lalakad ka na kaya? Ilan ba kaya? Di ba? Oo, yan ang Panginoon. Ang galing ng sagot-sagot niya ito. Pwede ka sa Miss International, nanalo tayo ba? Marami siya nakakain gulay. Ang ulam namin kanina, paksiw na tilapia. Yung may nilagyan na ni Karen ng okra, ang palaya sa talong. Ano maganda. Okay ano? Ang dami niyang nakain na gulay, Napakasiyo yun ang ganda. talong, saka ang palaya. Kumusta na ba yung mother niya? Kumusta yung mother niya? Okay. Hindi pa napupupo eh. Ano? 2 weeks na. Ay di pwede, mabublok ng ano. More than 2 weeks na. Sundutin ng ano? Ano yung sisundot doon? Yan. Ayun sa panlabatiba. Parang Oo, labatiba. sundutin yun. Nahihirapan. Bloated na nga raw yung tiyan. Mabublok po yun. Kasi matigas masyado. Nahihirapan na umiri. May naman sa tubig. Dinagdagan na naman yung gamot niya kasi. Pero may mga gamot na naman siya. Nakawa na. Hindi magkakain. Tubig daw. Liquid. Tapos yan naman, araw-araw. Praise God. Ako ya. Napakabukod siya ng Panginoon. Saka hindi siya pinahirapan. May lotion mo. Hindi siya Ay, pinahirapan. tulong na ako ba't sa mong suko. Ah, pagpigay mo nga ako. Oh, lakas! Aba! Halain mo. Sobrang piga. Ano na lotion no? Mabango yan. Johnson's Baby. Mahal nga lang. Tayo sa lotion. Ano lang siya. Gusto ko ano yun. Ano ba ito? Saka maganda sa skin. Parang baby nga yun.
baby sa ganyan mo dyan. Baby si Mang Beans. Gawa na yung mga ano sa FDK, no? Ah, tapos nakaraan na kayo sa Gawa na, doon naman din. Ito sa inyo gawaan. Hindi naman ganda nila. Para, nakakaspiray niya. Hindi siya hindi siya nag-bike. Nakas mamaya ito. Kasi nalalambot nga raw siya kasi ang aga niyang Pupo. Oo, ang dami. Bali, 2 beses. Diba? Umaga, madaling araw. Tapos lumabas siya. Tapos pagbalik niya dito, yun na naman, ang dami din. Masubra. Oo, nilabas lahat. Kabila, hindi po po kabila. Manalasan kasi matuto pag may pupo ka. Wala mo pupo ka. Ay, naman. Pahinga ka na. Talagang pahinga, ayaw niya talagang hindi siya nag-exercise. Paano? Lambot na lapat na siya kanina. Nalabas ba naman lahat ng dami? Pero nung nakakain siya, Nakakalakan siya, ito yung focus natin ngayon. Nakakalakan ito. Kami naman tayo. Bilis ha. magaang na siyang itayo. Ngayon po? O, pag sinatayo siya, inililipat dito, kaya nilalagay sa wheelchair. Hindi na ganun kabigat. Yung dati kasi hirap na hirap kami. Oo, talaga. Eh, kasi nakakatayo-tayo na siya. Yun lang. Hindi, napapansin ko, pag kami, hindi niya nagagawa yung tayo na kagaya ng tayo niya pag kasama. Pag ikaw Hindi ko rin siguro kumpiyansa siguro. Yun. Palagay ko yung Oo, kumpiyansa. Mga-develop po yun. Siyempre sa amin, hindi naman, Isang kumpiyansa eh. hindi Alanganin siya. hindi siya tiwala sa amin. Kasi, Alanganin po siya. May pag-develop yun. Parang isang ano ko, maganda ka nung kahit sino pwede na magdala sa inyo. Magpalakan. Kahit sino nun, pagpalakan na siya sa labas. Kasi magkaano na eh. kasi para siyang nanginginig lalo pag bagong galing higa. Kailangan talaga siguro ganyan. Stretching mo naman ako. No, tapawag ko lang kanin ko talaga. Noon din siya ko. Kasi pag naligas ko niya sa kakan, sa makalakan. Oo. Ito. Sariwang pa na ito. No? No? Sabi ko nga sa kanya, ang ganda ng legs mo, parang babae. Ang babae. Pati balat niya makinis. Hindi mo sasabihin lalaki. Baka buya ng teklat. Parang hindi nagdaw sa labas ah. Hindi ka ba nakipag-away? Dati siyang farmer. Dati yung nag-aararo sa bukid. Pero yung legs niya babae, sabi ko, manong-mano sa kanya si Jonathan, para sila ng legs. Parang legs ng babae. Ano naman kasi malinis naman kasi sa katawan niya. Kaya maraming nahabol dyan. Ano pala kuya oh. Ito ba yun? Ha? Kami siya umabol. Yung ganyan, yun ang gusto niya. Yung Ito.
Dina-warm up na ganyan. Ganyan muna. Mm. Pero pag tinatayo, tumutunog yung kanyang tumutunog. Oo. Ayun po. Yun tuhod, saka siguro yung paa. Talaga, wabag mo to. Tumutunog. Kapapalit lang ng niya. Very good. Kasusot Di ba lang. naubod to? Ay, masikip yan. Tinalik yan. Oh. Wabag naman tayo ha. Ayaw, pero itataas na lang. Masikip yan eh. Oh. Hindi na nangangaga, oh. Opo. Kasi ko yung dugo niya. Dahil may nilibis na ako. Di baga, di ba? Ganda lang yung kamay niya. Sinakalakad na po lang. Lakad pa niya. Hindi ka nauuhaw, tatay. Hindi ko alam. Hindi siya nag-bike. Talagang siya, nung lalata kanina. Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8. Parang legs ng chicks. Diyos na yung sabi ko ah. Alright. Twisting tayo, twisting. Relax for 1 minute. Hello, guys, sir. Are you okay? Sige, ikaw na. Ha? Ay naman ang iyo. Ang uminom